As na hindi ka olats! Alas-tres na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Grabe naman, ang taray mo naman, kuya, ate, kote. May budget ka pang bili ng Andli Samgyup. Pero wala kang budget para pang bili o pang check up, B. Ay nako, taas kamay sa mga sumasakit ng tagiliran dyan, sabi sa'yo eh. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan na daldalerang atleta DJ Mara Tony. At kanina nga, sinoutout natin yung mga mahilig uminom dyan. Mahilig kumain ng taba. Kung saan, hindi mo pa malalaman na ikay may fatty liver na kung hindi ka pa nagpapacheck up. Ako, buti na lang to si John C, yung bisita natin ngayon. Buti na lang nasabihan siya ni, ano pangalan nun? Ha? Mami Aris, yan. Si Mami Aris daw na lagi nagpapaayos sa kanya ng buhok. Tapos ayun, buti na lang nabudol siya. Kung hindi, di niya alam, maya-maya, few years from now, wala na. Anyway, kung isa ka rin sa kabisyo natin na hanggang ngayon, gusto kitang tanungin, ano ba ang mga investments mo lately? Maratoni, wala nga kaming budget. Anong i-invest? B, yung pag-invest mo sa health mo, hindi mo mabigyan ng pansin? Ano? Kung kailan may sakit ka na, kung kailan medyo nangingisay-ngisay ka na dyan, tsaka ka pupunta sa ospital? Well, sabi ko nga, since nandito na ako ngayon at tamang-tamang istasyon ka na napuntahan at naupuan, bibigyan kita ng ilang tips at tricks kung paano mo malalaman na ikay may fatty liver na. Tip number 1, malalaman mo na may fatty liver ka na kapag konting galaw, napapagod agad. Yung mga tipong paghagdan, akit-akit mo sa hagdan, hingal na hingal ka na. I can't do this anymore. Nako! Number 2, hirap na hirap ka magpapayat. Kahit alam mo naman sa sarili mo na konti lang naman yung kinakain mo sa isang araw. Pero ba't ganun? Bakit parang ayaw niyang mawala? Ayaw mo wala na puson mo, hindi mo tuloy makita si Junjun. As eto pa. Number 3, sumasakit ang upper right side ng tiyan. Ako, Bibi, check mo na muna yan, dali. Abang mamaya babalik ako ha, bibigyan pa kita ng ilang tips and tricks para naman humabang buhay mo, Bi. Anyway, ako pa rin to ang daldalerang atleta, DJ Mara Tony. Pasukan muna natin ng isang napakaganda kanta mula kay Marco Sison. Entitled, Sabik na Puso. Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Ang pag-ibig. Metro's #1, Metro